Pakiramdam ko, madami na naman tayong bagong matututunan ngayong araw. Siyempre, ako ang bahala dyan. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! Sino kaya ang ating magiging on-the-go contestant for today? What is your name? Jaysen. Jaysen! Jaysen, medyo nahihiya ka ba or kinakabahan? Nahiya. Nahihiya, huwag kang mahiya. Okay, dahil for sure, masasagot mo tong question ko. Ano ba ang favorite subject mo? Math. Math ang favorite subject ni Jaysen. Yung mga ganyang nahihiya-hiya. Yun yung mga nakakakuha talaga ng tamang sagot eh. Oh, sige. Jaysen, roll the dice. Star! Ang ibig sabihin ng star, ikaw ang mamimili kung ano ang gusto mong category, kahit ano. Math pa din, Jaysen. Nahihiya pa rin si Jaysen. Jaysen, don't be shy. This is your time to shine. Okay? Jaysen, go na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na go naman pala si Jaysen. Okay. Pumunod ka na ng iyong question. Okay. Pero dahil math ang ating category, kailangan mong kuhanin sa aking backpack ang whiteboard at marker. Okay. Jaysen, eto ang question ko for you. 64 candies are put in boxes that contains 8 candies each. How many boxes are needed? Letter A, 6 boxes. B, 5 boxes. C, 10 boxes. Or letter D, 8 boxes. Letter D. Letter D, 8 boxes. O diba, mahihain pero talaga naman nakuha niya agad yung sagot. Dahil ang tamang sagot ay letter D, 8 boxes. Alam mo ba, Jaysen, each box can only contain 8 candies. Dahil 64 candies divided by 8 candies for each box is equal to 8 boxes. At dahil nakuha mo ang ating tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Congratulations! Ayan. O diba? Basta pag nag-aaral ng mabuti, talaga namang alam na alam natin ang mga tamang isasagot sa mga questions ng ating teachers. Kaya, mag-aral kayo mabuti, ha? Next time, samahan niyo ulit ako dito sa Knowledge on the Go!